Magandang hapon ulit sa inyo lahat. Mike Padua here. Nandito ulit tayo sa ating analysis na yung unang linggo ng Agosto. Ito po ay para sa yung araw ng Lunes hanggang sa Miyerkules, Agosto 2 hanggang 4, 2021. At ito po ang ating Tagalog version. At ito po ang latest GovSat. Nakikita po natin, nandyan pa rin yung habagat. Although medyo mild siya na yun, lalo na sa may kanluran bahagi po ng Luzon except sa may area po ng Ilocos Region at extreme northern Luzon, lalo na po sa Batanes at Bubuing Cubao Islands. Medyo malakas po dyan ng monsoon at magbibigay po ito ng mga ulan na panahon sa bahagi niya ng ating bansa. Samantala, ang ibang bahagi ng Pilipinas ay magiging mahangin na may sikat ng araw na paminsan-minsan may maulap na papuwirin na may mga isolated at maninipis na mga pag-ulan. Lalo po sa may kanluran bahagi po ng Central at Southern Luzon, kasama po Metro Manila, Occidental Mindoro, Mimaropa at Western Visayas. So, ang focus na yun ng habagat ay nandito pa lamang sa may area ng extreme northern Luzon at Ilocos Region. Dahil po ang pagkikait po na yun ng malakas na habagat ay dahil po sa napakarami pong LPAs naka-embed po sa aktibong monsoon trough mula doon sa may hilagang silangan ng Guam hanggang dito po sa may Hainan Island sa may southern China. So, dito po sa lahat ng LPAs, ito lang po ang aktibo sa may northeast of Guam. Patungo po siyang panorte hanggang norteng kanluran ang kanyang takbo. So, itong si 98W ay posibleng maging bagyo sa loob ng 24 oras habang tumatakbo po ito sa general direction po ng karagatan silangan ng Japan. Ito naman pong panibago si 99W ay posibleng sumunod lamang po sa flow nitong o sa paggalaw nitong si 98W at meron pa pong isa dito na napakahinang LPA na namuo sa loob ng 24 oras. Itong si 96W, kahapon po aktibo po ito, high chance na maging bagyo. Humina po yung kanyang kaulapan, yung kanyang coverage ay humihina na po at binagsak po sa 35% o low chance na maging bagyo. So hindi na po ito magiging tropical depression, pero magla-landfall po ito sa may katimugan bahagi po ng Honshu Island sa Japan. At meron pa po yung isang LPA po dito sa may northeast of Taiwan. Matagal na po ito, 2 araw na po dyan stationary. At mababa pa rin ang chance na maging bagyo po ito. Subalit, split po ang computer models. Ang American model, posibleng maging bagyo po ito. At mag-relocate po dito sa may east of Taiwan. While ito naman pong shallow LPA, isa naman nag-form na LPA sa may Hainan Island, sa may western Guangdong, sa southern China, ay sa European model ay posibleng ito yung lalakas. So, medyo split po ang computer models. American model, ito po. Ang European model, ito. So, within the next 3 days po yan, babantayin natin. So, ang majority na nagpupool ng habagat nakaka-affect po sa extreme northern Luzon at Ilocos region ay ito pong dalawa. Although itong tatlo dito, ang nagpupool ng habagat para maapektuhan po itong Guam area at Philippine Sea. At ito rin bahagi po ng ibang bahagi ng ating bansa. Although magandang panahon, mahangin, nakakabawas po ng init ng ating panahon. Okay? So, maging maalon po ang karagatan po sa buong parte po ng Pilipinas at mapanganib po sa mga malilit na sasakyan pang dagat. So, mag-iingat po sa mga subasko, yung panandalian mga squalls na dala itong mga thunderstorms na kasama po sa flow ng habagat. At mag-ingat po sa mga possible flash floods at landslides, lalo na po dito sa may frequent at intense areas po ng habagat na apektado nito dito sa may Ilocos region at extreme northern zone. Okay, so yan po ang latest. Wala tayong bagyo sa loob ng PAR. Lahat po sila nasa labas. So, yan po ang pinapakita na yon ng ating weather conditions sa Western Pacific. Ito po yung fast animation. So, nakikita po natin na yun ang napakaraming mga vortices o mga vortex dito po sa Western Pacific at South China Sea. At ito naman po yung zoom in satellite animation. So, pinakita ko lang sa inyo na mas manipis po ang habagat dito sa may western sections ng Central Luzon at Southern Luzon, Mimaropa at Western Visayas. Samantala, ang Bicol, Eastern Visayas, Central Visayas, northeastern portions ng Mindanao at eastern sections ng Northern Luzon ay magiging mahangin at maganda ang panahon, although may mga padaan-daan din dyan mga isolated showers and thunderstorms na sa hapon gabi. So mamayang hapon gabi lalakas naman po yung mga ulan dyan
dahil may naka-embed po mga cumulonimbus o mga thunderstorm clouds. At ito naman po yung rainfall forecast accumulation mula sa European model, courtesy of windy.com for the next 3 days po ito hanggang Miyerkules. So inaasahan po na yung habagat po ay magbibigay ng mga paulan sa western sections po ng Luzon. Sa ngayon po, nakaka-affect po yan dito sa may Batanes at western sections po ng Ilocos region. But posibleng in the next 3 days, itong western sections ng central at southern Luzon, Metro Manila, Occidental Mindoro at western Visayas, at ibang parte po ng Mimaropa ay posibleng magkaroon din ulit mga pag-ulan hanggang Miyerkules dahil po sa development ito mga LPA sa may north ng Pilipinas. So, depende po kung alin po ang mabubuo. Okay, so ito po yung forecast ng European model, wind at pressure forecast. So, makikita po natin, bukas, Martes hanggang Miyerkules ay mananatili po yung epekto ng habagat dito sa ating bansa. At ayon po sa European model, itong sa may Hainan, pagdating sa may Hong Kong, ang posibleng maging bagyo. At ito po itatahak papunta sa dito sa may Taiwan area. Okay? Samantala po ang American model, baliktad po. Ang pinapakita po dito, hindi ito lalakas. Ito po yung lalakas sa may east of Taiwan. So, malalaman po natin alin dyan sa dalawa. Kasi ang American model, ito ang magde-develop. So, naka-split po ang dalawang models. So, malalaman natin yan within the next couple of days. Okay? So, still, ang habagat ay manatili sa ating bansa at yan muna po ang ating update. Huwag niyong kalimutan, magdala ng payong at kapote dahil po, lalo na sa western sections ng ating bansa dahil po nandyan pa rin po ang hanging habagat. So, mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado nagpapaalam. Babalik ulit tayo na yung darating na Miyerkules para ibigay sa inyong latest sa ating panahon. Hanggang sa muli, be #weatherwiser, #typhoonwiser, at maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.